isang ginang mula sa Del Rosario del Carmen, Minalaba, Camarines Sur ang dumulog sa ating programa ngayong hapon upang ireklamo ang kanyang umanong mapanakit na asawa at hindi nito pagsusustento. Reklamo ni Romelia Cristil Latombo Pongpong, 2 taon pa lamang daw mula nung ikasal sila ng kanyang asawang si Jason Moreno Pongpong ay nagawa na siya nitong saktan. Makailang ulit pa raw itong nangyari hanggang sa magkasundo silang maghiwalay na lamang ngayong taon. Ngunit ang kasunduang patuloy na magsustento si Jason sa kanilang 3 anak ay di umano natutupad. At ang masakit pa rito, ang mga gamit na naipundar ni Romelia at ang 4-piece cash card tila ayaw umanong ibalik ni Jason sa kanya. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Romelia Cristil Pongpong, 37 years old po. 15 years pong kasal sa aking ex-husband na si Jason. Andito po ako ngayon sa Tabang Ora mismo para po humingi ng tulong na gusto ko po makuha yung aking mga gamit. Pinundar ko po talaga siya at yung sustento po para sa 3 anak kong lalaki. Dahil nahihirapan po ako sa panahon ngayon, wala po ako trabaho, hindi po ako makakapaghanap buhay dahil nag-aalaga po ako ng aking 3 anak. Sana po tutulungan po ako ng Tabang Ora mismo. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ni Romelia at ngayon makakausap natin siya para sa detalye. Nasa telepono ngayon si Romela. Romela, kailan pa kayo nagkasundong maghiwalay nitong asawa mong si Jason? Noong last February po, nanawagan po siya sa akin na pumunta daw po ko ng barangay nila para, yun na nga po, binawi ko po yung anak ko tsaka yung ibang gamit ko po sa small business ko. Tapos po, kiusap po siya na pagpirmahan na daw po kami ng agreement for separation po para wala na daw po kami pakialaman sa isa't isa. Okay, so bago pa man kayo kita sa barangay, dati na kayong hindi nagsasama? Opo, naghiwalay na po kami. Okay, so bakit umantong sa ganitong sitwasyon? Ano ba yung nangyari sa inyong relasyon? Bakit umantong sa paghihiwalay? Ano po kasi ma'am, na-drain na po ako ma'am. Almost 15 years ko siyang pinagtiisan na ganyan. Alos lumuhod pa po ako sa kanya. Sabi ko magbago ka na for the sake of family. Pero wala po siya. Mas lalong naglala. Kasi pag umuwi po siya galing sa trabaho, lagi po siyang lasing. Tapos po nagwawala, mga gamit kong punda, winawalaan niya. Dumating po doon sa point na pinuntahan ko po siya sa trabaho niya kasi nagiinuman po daw po sila. Tapos pagpunta ko po doon, ano na po yun hating gabi na, alauna na. Pag uwi po ng bahay, halos parang pinalipad niya yung tricycle. Tapos, hinabol niya po ako ng itak. Yung mga anak mo, kasi nababanggit mo, Romela, na ikaw ay sinasaktan. Kumusta yung mga anak mo ba? Nasasaktan din itong asawa mo? Ang alin po, ma'am? Yung mga anak ninyo? Opo, siguro po sa pagdidisiplina po, ganun po. Yung drain na ako, na halos nagmamakaawa na po ako sa kanya, wala talaga po na. Okay, so parang ikaw din mismo nakaramdam ka ng awa sa iyong sarili, kaya nagdesisyon Yes ka po, na ma'am. Sobra po, ma'am. Sobrang awa sa sarili, ma'am. Kahit nga po, nung nagbagyo, hindi po kami kinumusta o ganun po, wala po. Okay, so simula ng February, hindi na nagsustento itong si Jason. Opo. Basta po, pinaka-tandang-tanda ko po, sinabi po ng mother niya na wag po daw obligahin ang anak niya na mag-support po sa mga anak ko. Totoo naman po, di naman po talaga sila nag-obliga na magbigay po ng sustento. So ibig sabihin, sa barangay pa lang, doon na nag-demand na hindi magbibigay itong si Jason. Opo, yung ina niya nagsabi. Para sa reklamo yan, makakausap din natin sa kabilang linya ng telepono ang asawa ni Romela na si Jason Pongpong. Jason, magandang hapon. Magandang hapon, ma'am. Ayan. Okay, Jason, kumusta ka ngayon? Mabuti naman po. Naka-move po na po. Mabuti ka pa. Nasa maayos kang kalagayan at naka-move on ka. Naka-move on ka na. Pero alam mo ba, itong pinagdadaanan ngayon ng asawa mo na hirap sa buhay. Alam ko po, ma'am. Alam ko po. Okay, alam mo. So ano yung masasabi mo? Ma'am, lahat ng sinabi niyan, ma'am, puro kasulat, sinungalingan po. Lahat? Halos lahat? Lahat po. Dahil sa isang banda, ma'am,
Ngayon lang ako ma'am naging ganito sa kanya ma'am. Umpisa nung nahuli ko po siya na may lalaki siya. Oh, Ma'am, inalitin ako niyan ma'am, ilang taon. ibig mong sabihin, lahat ng binabanggit ni Romela na sinasaktan mo siya, tinitiis mo Hindi siya, ma'am, halos... kabaliktara yan ma'am. Magaling po yan mga palitan, ma'am. Tapos Paano mo nasabi na... Paano mo nasasabi, Jason, na inaalipin ka ni Romela? Ma'am, kahit nasa trabaho ko niyang pinapahiya po ako niyan para masunod ko lang yung gusto niyang mangyari. Sinisigawan ako niyan, ma'am. Kung tratuhin ako niyan, ma'am, hindi asawa. Ako pa nga, ma'am, nagluluto ng pagkain ko, ma'am. Dadaling ko sa trabaho ko. Kasi palagi yan, ma'am. Ano na, ma'am, tanghali na kong gumising. Kasi, ma'am, addict yan, ma'am, sa, addict yan, ma'am, sa dating apps. Dating app. Addict sa dating app. imposible naman. Yes po. Okay, addict sa dating app. Nababanggit mo na ikaw yung nagluluto, ikaw yung nag-aasikaso ng mga dadalhin mo sa trabaho. So sa pakiramdam mo, yung trabaho ng isang misis sa kanyang asawa ay hindi nagagampanan ni Romela. Yes po, ma'am. Maraming makakapagpatunay niyan, ma'am. At paano mo nasabi na addict itong si Romela sa dating app? Yan, ma'am, nahuli ko po siya na palaging may kausap, ma'am, yung mga malalaswang mga mensahe nila, ma'am. Naguhubad, nagaganyan. Actually, ma'am, may pinasa nga ako, ma'am, sa inyo, eh. Okay, so wait lang ano. May mga, kasi nababanggit mo na addict sa dating app, may mga hubad na larawan, may mga sweet messages. Meron ka bang patunay sa mga binabanggit mo na yan, Jason? Meron po, ma'am. Pinasa ko na, ma'am, sa nagkapan niyo po. Oh, okay. At meron pa nga ako, ma'am, dito, ma'am, yung print ko na po. Ma'am, ni minsan, ma'am, hindi ko yan, ma'am, sinaktan. Ako nga sinasaktan yan, ma'am. Pinagtatawanan na nga ako, ma'am, sa barangay namin kasi tinatawag na ako, ma'am, na builadok, takot sa asawa. Okay, wait lang. Sandali lang, wait lang, Romela. Si Jason muna, kasi kanina, ikaw yung tinanong namin, pinasagot ka namin. Ngayon, Jason, binabanggit mo na meron kang ebidensya. So, Meron po, ma'am. ang sinasabi Pinasa ko mo, naman sa inyo, ma'am. naipasa mo na sa amin. Okay, ano yung mga ebidensyang yon? Yung conversation nila, ma'am, ng lalaki, na nagsisex sila through online. Nagsisex online. True chat, Yes po. partner. Okay, so... Tapos yung sinasabi niya, ma'am, na almost siya nagdala ng pamilya namin ilang taon. Nagkakamali siya, ma'am. Kasi, ma'am, yung negosyo namin, ma'am, kami nagpundar niyan since 2019 lang, ma'am. Yung pagsama namin, ma'am, ako lahat, ma'am, ang nagtrabaho niyan, ma'am. Okay. Ngayon lang siya, ma'am, kumikita ng ganyan, ma'am, dahil sa akin, ma'am. Ayan, so baliktad. Pero gaano ka totoo na halos nagmakaawa na siya sa'yo, lumuhod na? Ma'am, oo, ma'am, nagmag-awa siya, ma'am, sa akin. Nung una ko siyang nahuli. Okay. Pinatawad ko, ma'am, nagpakasal kami. Ang pangako niya, ma'am, hindi na siya uulit. Pero after, ma'am, ng kasal namin, 2 weeks or 3 weeks ata yung, ma'am, nahuli ko na naman siya, ma'am, na mayroon na naman sa online. So, ibig sabihin nito, Jason, totoo na nagmamakaawa siya, halos lumuhod na dahil nahuli mo siya, na meron siyang mga ganitong gawain. Yes po, ma'am. Pero hindi siya, ma'am, nagmamakaawa, ma'am, na yung, ma'am. Kasi, ma'am, nung una, nagmakaawa siya. Pinagbigyan ko siya, ma'am, hanggang humantong pangako kami nagpakasal kami, ma'am, sa simbahan. After man ng kasal namin, ma'am, sa simbahan, inulit niya na naman, ma'am. Tapos nung inulit niya, ma'am, nung nahuli ko siya, hindi na siya, ma'am, humingi ng tawad sa akin, ma'am. Bagkos, siya na po, ma'am, ang yung paraging galit. Okay? Hindi naman Tapos, kaya... may oras, ma'am, na lumalayas yan, ma'am, na madaling araw. Yun na nga po yung mali, sir. Kasi sa lahat po ng ginawa niya, halos wala po siyang ina-accept. Wala po siyang tinanggap na pagkakamali na ginawa niya. Yun po yung sa dating apps po. Totoo po yun, naghanap po ako ng madadivert kasi po, umuwi po yan na lagi ng hating gabi. Tapos ina din po siya tumatabi sa akin, nasa labas po siya, sa sala po siya natutulog. Tapos po, nalaman ko, nag-hotel po pala yan. Kaya pala siya laging bagong ligo pag umuwi. Ayan. So, dahil sa nalaman mo na Bagong medyo ligaw. Bagong ligaw, partner. may Uuwi. ginagawa na itong si Jason, nagawa mong mag-download ng itong dating app para kahit papaano ay makausap, merong Pero, makausap ka. I guess, Romela... Sobrang depressed na po ako. Para mapansin ko lang po yun sa kanya.
Pero Romela, alam mo ba na mali yung discarding ginawa mo para lang Correct. mapansin ka ni Mister? Hindi ba pwedeng idaan nyo na lang sa pag-uusap? Yun nga po yung mahirap eh. Kasi lagi niya po yung pinapanakot sa akin para po hindi po ako magreklamo. Eh, parehas pala kayong dalawa nagkaroon ng iba. Kung ikaw ay nagkaroon ng iba, Hindi po ma'am. Kasi random people lang naman po yun ma'am. Hanggang? Wala po- Hanggang? siya Wait po lang. talagang Romela. hanggang hanggang ano lang? random people lang po. Kausap-usap lang. Pero po siya, may ka-steady po talaga siya. Kabarangay niya din. Okay. Kahit sino naman, Romela, kung may mabasang ganon, hindi maniniwala na hanggang doon lang. Pero ikaw yung nakakaalam dyan, ano? Kasi hindi naman po ako umaalis sa kanila. So, ganito. Kasi kami mismo, parang naguguluhan kami sa inyo. Sino ba yung nagsasabi ng totoo? Sino ba yung Sinungaling nagsisinungaling? yung babae na yan, ma'am. Sa katotohanan nga, ma'am, kaya yan umalis dito, ma'am, kasi yung mga pinsan ko, inalok niya ng trabaho sa catering, tapos binayaran niya, mababa. Kaya umalis yan dito, ma'am, kasi daming tinakbuhan yan, babayaran dito ng mga tao sa catering. So, willing ka ba, Jason, na mag-usap kayo sa inyong barangay para magkasundo kayo patungkol sa mga properties na naipundar ninyo, patungkol naman sa usapan sa suporta, at patungkol sa inyong mga anak? Ma'am, ang napag-usapan namin kasi, ma'am, sa suporta, ma'am, pag nasa kanya yung bata, siya ang bahala. Pag di niya nakaya, balik niya sa akin. Ako naman ang papatuloy sa mga bata. So, ibig sabihin, habang yung mga bata nasa nanay, wala kang ibibigay na suporta? Wala po. Alam mo Pero ba- Pwede ako magbigay. Ay, Jason! Pwede ako magbigay. Jason, maling-mali ang kagustuhan mo kasi syempre, Hindi, ma'am. Yan ma'am, sinabi niya man sa barangay. Siya man mismo ang nagsabi niyan, si Cristel, yan sa pamilya. Okay. Siya ang nagsabi niyan, ma'am. so siya ang may kagustuhan yan. Siya ang may kagustuhan. Matapang kasi niyan, ma'am, ng pag-usap namin, ma'am, sa barangay. Kasi nga, meron niyang nagbibigay sa kanya ng pera yung lalaki. Okay, sige Jason, kasi nababanggit mo na itong si Romela ang may kagustuhan na gano'n yung magiging kasunduan ninyo sa barangay. Okay, para malaman natin, iba-validate natin sa barangay kung yan ba talaga yung napag-usapan ninyo. Okay, para malaman natin ang napagkasunduan nila sa barangay at sakaling mag-usap muli sila sa barangay partner, bukas ang barangay partner para sa kanila. Pero nasa linya ngayon ng telepono ang kapitan ng Tambangan San Jose, Partido Camarines Sur. Nasa linya si Kapitan Bernie Agravante. Kapitan, magandang hapon po. Magandang hapon, ma'am. Apo, Kap, eto po bang problema patungkol dito po sa mag-asawang si Romela at Jason ay nai-record na po or nakarating na po sa inyong tanggapan? Yes po, pinagharap ko na yan. Okay. Ano po ba, Kap, yung napag-usapan po patungkol po dito? Ngayong umpisa, pinagtawag ko sila para magkausap sila ng mahusay. Sabi ko sa kanila, pag-isipan niyo yan kasi kawawa ang anak ninyo. Opo. Mas mahirap yung tumatanda yung anak ninyo na hindi maganda yung pagsusama ng mga magulang. Ako, pag-isipan niyo muna kung ano ang desisyon ninyo. Hanggang sa nagkasundo sila, na ganyan mangyari, kaya nagkaroon ng kasulatan sa barangay na ganyan doon. Noong araw niya mismo, tanda ko yata kasi wala ako sa barangay. Yung naalala ko lang mismo kasi hindi ko maalala yung Opo. detalye. Ano po yung nakalagay po? Yung mismong gamit, halimbawa, may kinuha na yan si Romela ng mismong araw na yon. Hindi pa yata ang gamit niya noon kasi ginagamit niya pag-catering. Sabi ko sa kanila, ano na pag-usapan dito dapat masunod yan. Kasi hindi ko maalala masyado kasi wala ako sa barangay yung pinakalitan yun mismo na kasulatan na palagay doon. Basta, halimbawa ako pagbisita ni Jason, pwede ka naman magbisita at importante na ako niyan. Kung ayaw na talaga magkaayos sila, Okay. ano ka talaga, siyempre si Okay, Kap. Kap, maputol po kita, no? Ang binabanggit niyo po, yung usapan nila patungkol po sa gamit, na yung mga kagamitan sa patungkol sa catering, mapupunta po dito kay Romela. How about do naman po sa suporta sa mga bata? Napag-usapan din po ba nila? Yes, pero kasi obligasyon mo yan bilang co-parent na kailangan talaga magsuporta ka sa co-parent magulang. Opo, ganito na lang po, Kap. Kasi ang binabanggit po, Kapitan ni Jason, na ang napag-usapan po daw nila at nag-agree daw po itong si Romela na kung ang bata ay naandun sa ina, yung nanay po yung gagastos or magbibigay ng lahat. Pag naandun naman sa tatay, siya naman po bahala. So, meaning to say, pag hanggang naandun po yung mga bata kay Romela sa nanay, wala pong hindi po magbibigay ng suporta ito pong si Jason. Kasi nung parang
parang yun niya parang dun sa kasulatan na, ano mo, pag nag-side ng babae, siya naman bahala. Nag-agree naman sila both sides. Okay, so meron pong pag-agree or payag eto pong mag-asawa na ganun po yung magiging setup po nila. Oo, Pero kasi, sila po naman kasi nag-decide, sabi ko, ayun yung, Ilan taon na yung mga kayo anak? naman mag-decide niyan. 8, 13, tas yung isa, 8-13. 5. So lahat pa po ito minor de edad. So ngayon po, Kap, yung mga Lahat po yun bata, minor. opo, ang worry po ni nanay, syempre po ay hirap din sa buhay itong si Nanay Romela. Kaya humihingi po ng sustento dito po sa tatay. So kahit po itong Okay. mga bata ay nasa kanya, dapat naman talagang magsuporta po yung tatay dahil obligasyon niya din po yon. Yes. Co-parental obligation as a father. Opo. Ayan. So, ganito na lang po, Kap, maaari po ba sa muli na magkaroon ng pag-uusap itong dalawa dyan po sa inyong barangay? Wala namang problema. Anytime po sa barangay para magkausap sila ulit, para ma-final kung ano talagang dapat gawin para hindi yung maipit yung sitwasyon ng mga bata. Kap, kung sakali po na magkasundo po sila, pwede po bang samahan natin itong si Romela na yung mga gamit po sa kanilang bahay ay makuha po? Wala pong problema. Open Monday to Friday po ang barangay, may daily duty para po ma-assist siya. Anong kayo namin assistin sa barangay. Okay, Para so, ma-secure po naman siya. opo, maraming salamat po, Kapitan, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay, Bernie Agravante, Kapitan ng Barangay Matambak. Thank you po, ma'am. Opo. Thank you po. Merry Christmas. Ayan, ipagharap na lang natin sila partner sa barangay, Total, si Kapitan Agravante ay willing naman silang pagharapin at magkasundo itong mag-asawa patungkol sa mga gamit at sa mga bata.